Umaga muli sa inyo lahat mga kapatid at salamat sa Panginoon. Nandito po yung ating mga panganay, si Brother Sixto at si Lola Lydia. Salamat sa Panginoon. Mayroon po akong ikukwento sa inyo. Ang kwentong ito ay mayroon na pong mga 70 years ang lumipas. Umalis po kami sa Bisaya, sa Leyte, nasa mga 1950s. At sa ang aming pong baryo, kung tawagin ay Ginsangaan, meaning to say, Ginsangaan sanga-sanga. Nakabatay po doon sa ilog sa aming lugar na ito'y nagsanga-sanga at lumalapad po ang daan. At doon po nakalagay nakatatag ang baryo ng Ginsangaan, andun lahat ng mga bahay. At mayroon pong tambayan ng aking ama noon. Ako'y mga bata pa, mga 6 years old. Isang tindahan na doon sila mga barkada nagiinuman at payabangan. At si Tio Susing ay nagpapakita ng gilas kapag siya po ay lasing na. Kanyang binubuksan ng kanyang sikmura, ang tiyan niya, ng kanyang itak at pinalalabas yung bituka. Yung ganun po yung anting-anting ng bayaw, actually pamangkin ng aking ama. At doon sila nagkakainuman. At doon sa mga kapatid sa edad kong 60-year-old, napapansin ko yung puno ng akasya. Malaki na siya, pwede pang mayapos. At doon po sa may upuan nila, nandun yung akasya. After 12 years na aking pong pagbalik namin, buong pamilya sa Bisaya, binalikan ko yung pong baryo. Lumipat na po yung baryo namin, wala na sa tabi ng ilog, kundi nandun na sa tabi ng kalsada dahil moderno na, maganda na yung kalsada ron na pinagawa pa noong araw, panahon ng JICA sa ating presidenteng Ferdinand Marcos Sr. At binalikan ko yung lugar na yon, yung tambayan ng aking ama, at nakita ko nandun pa rin yung puno ng akasya. At ang punong yun, talagang matanda na siya, 12 years, after 12 years kukunti na lang yung mga sanga. Pero nananatili siya, ilang bagyo, ilang baha ang dumanas sa punong yun, kasi tabing ng ilog, hindi siya natutumba. Alam niyo kung bakit? Dahil napansin ko yung ugat niya, talagang napakahaba yung mga ugat patungo sa ilog. Napakahaba. Ngayon, kung gaano kalawak yung dahon ng akasya, ganun din kalawak o haba yung ugat ng akasya. At kung ganun ang haba ng ugat ng akasya, papunta ron sa mga tuyong lupa, ganun din kalalim yung ugat na yun. Kaya, anumang bagyo, anumang unos, anumang baha ang dumaan sa kanya, hindi siya natutumba. At hanggang ngayon, 75 years na, nung kami ni Mama nagpunta noong 1987, binalikan ko uli hanggang sa kami lagi nagmi-mission 2002, 2004, hanggang 2020,000 na ngayon, 2025 na, nandun pa rin ang akasya, pero kakaunti ang sanga, pero buhay pa. Matibay dahil sa ugat, mga kapatid, hindi siya nagbabago. Well, ang ating buhay Kristiyano ay may tutulad din sa akasyang ito, sa punong ito. Kapag ka ang ating pong ugat, ang ating pong buhay, ang ating koneksyon, ang ating panghahawak sa Diyos ay lalong lumalalim. Anuman ang mga kalamidad sa buhay, anuman mga pagsubok sa buhay, anumang panlilinlang ng ating sanlibutan sa kasalukuyan, ay nakasalalay kung gaano kalalim ang ating pagkakaugat kay Kristo. Diyan po nakasalalay ang ating tibay. Tumanda na tayo, pero kung matibay ang ating pagkakaugat kay Kristo, ang ibig kong tukuyin, ang ating pagkakilanlan kay Kristo, our identity with Christ, ganon din po katibay ito. Hindi po ito matitinag. Ito ngayon ang ating layunin, kung paano mapalakas sa katatagan ang ugat ng ating relasyon bilang Kristiyano sa pamamagitan ng ating pamumuhay. No, sa ating pagpapatuloy sa pag-aaral natin sa
serye natin sa sulat ng Colossus. Ang sulat na Colossus, mga kapatid, ay hindi siya gaanong nakaduktong doon sa order of salvation sapagkat wala itong gaanong theological na pag-aaral at practical. Dito po ay nakasentro sa Christological. Kung gaano kataas, katatag si Kristo. Siya ang pinakamataas pagdating sa paglikha in creation. Sapagkat ang plano ng Diyos na likhain ang sanlibutan, wala itong ibang layunin kundi para kay Kristo. Si Kristo ang pinakasentro ng creation at siya rin ang pinakasentro ng redemption at siya rin ang pinakasentro at pinakamataas sa ating pag-asa at kaluwalhatian ng Diyos. At nakaraan tinalakay natin na si Kristo ang mismong kaban ng kayamanan ng ating pamumuhay espiritual. At ngayon, atin namang tatalakayin ang katatagan ng buhay Kristiyano kay Kristo. So ito po ang ating pong pagpapatuloy. Basahin natin Colossians chapter 4 verse 4 to 7. Sa Colossians chapter 2 verse 4 to 7, kung paano po natin dapat palaguin, patatagin, patibayin, pahabain pa ang ating ugat na koneksyon kay Jesus Christ, who is Christ in our life as Christians. Ganito po ang pagkakasabi, verse 4 to 7. Ito'y sinasabi ko upang huwag kayong madaya sa sinuman sa mga pananalitang kaakit-akit. Sapagkat bagamat ako'y wala sa katawan, gayon may nasa inyo ako sa espiritu, at nagagalak na makita ko ang inyong kaayusan at ang katatagan ng inyong pananampalataya kay Kristo. Kaya't kung paanong tinanggap ninyo si Kristo na Panginoon, ay lumakad kayong gayon sa Kanya. Verse 7, lumakad ng gayon sa Kanya na nakaugat at nakatayo sa Kanya at matibay sa pananampalataya gaya ng itinuro sa inyo na sumasagana sa pasasalamat. Ito ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat kayo po ay hindi nagmamaliw. Sa kabila po ng aming kawalang katapatan sa inyo gaya ng ipinahayag ni Pablo sa unang Timoteo 2:13, ay mananatili kayong tapat sa amin sapagkat hindi nyo kailanman maikakaila ang inyong sarili sa buhay namin na inyo pong tinubos. Kaya naman, O Diyos, tulungan nyo kami na maisentro ang aming mga isipan, pagkaunawa sa tulong ng iyong banal na Espiritu sa inyong salita upang tumibay pa ang pagkakaugat naming koneksyon at kaugnayan sa inyo. Nawa gamitin nyo ang mga salitang ito na aming pag-aaralan upang mapatibay ang aming pong pananampalataya at pamumuhay bilang mga Kristiyano. Maraming salamat po, itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Now, ito pong mga salita rito ni Pablo, salita ng Diyos sa pamagitan ni Pablo, ay mga talata na kung saan nagpapatuloy sa pagbibigay babala ni Pablo sa mga Kristiyanong narito. Sapagkat ang mga Kristiyano rito ay tinuturuan sila ng mga false doctrines, mga bulaang aral, na hindi sapat si Kristo sa kanyang pagka-Diyos, ang kanyang pagka-Misaya at sa kanyang tagapagligtas. Kailangang may dagdag. At dito, ang sentro sa Colossus ay tinatawag na mystical na mga aral, mga heresies. No? Nandiyan yung Gnosticism, andiyan yung pagsamba sa mga anghel bilang karagdagan upang tumibay ang iyong pagiging Kristiyano. At marami po arito ang nanganganib sa pagkaligaw na ito. Kaya nga, si Pablo ay talagang maingat siyang sumulat tulad ng pagsulat niya sa Efesus. Maingat siyang sumulat sa mga Kristiyanong naririto upang hindi sila mailigaw ng mga matatamis
ng mga pangangaral ng mga matatalinong nagpapahayag ng kanilang paniniwala. Mga huwad na mga guro na naghahanap na sirain ang pananampalataya ng mga totoong mananampalataya dito sa Colosas. Dito, sila ay nagtuturo, itong mga pinasopiyang ito, ay mga false doctrine, false teachers, sila po yung nagtuturo ng mga philosophies, mga traditions of man, mga aral ng mga tao, mga kinagisnan, mga tradisyon, mga paniniwala, mga sabi-sabi. Wala pong pagkakaiba sa atin, ano po? Napapansin ko kahit Kristiyano na, may mga sabi-sabi pa, na, uy, huwag magtapakan niya ba? Matapakan yung mga ganon. O baka may mga kapatid, tayo pinalaya na ni Kristo dyan. Ang kailangan natin, yung katotohanan magtuturo sa atin, paano lumakad, paano mamuhay bilang Kristiyano. At ito po, ang concern ni Pablo sa taga-Colosas, hindi lamang sa Colosas, maging sa ating panahon. Kristiyano na marami pang mga tradisyon, marami pang turo ng tao, at marami mga sabi-sabi. Ito po ay isang paglaban, pagkontra, pagsaliwa sa Ebanghelyo ni Kristo. Tanging salita ng Diyos lamang ang makapagpapalaya sa atin at nakapagpalaya sa atin mula sa kasalanan at sa mga sabi-sabi ng kasalanan. So bilang tugon ni Pablo, inilatag ni Pablo ang mga praktikal na solusyon. At ito'y para rin sa atin. Hindi ito bagong doktrina. Hindi ito bagong aral. Kundi mas malalim na pananampalataya na tinanggap na natin mula kay Kristo. Kailangan natin dito ang pagpapailalim sa turo ng banal na Espiritu na tanggapin natin ito. Kaya dito po sa ating talatang binasa, mayroon tayong 4 na katungkulan. Bago natin nagagawa ang katotohanan, may katungkulan din tayo na dapat nating gawin upang tumibay ang ating ugat ng pananampalataya kay Hesus Kristo. Alam nyo ba kung ano yung mga katungkulang yon? Nais ba nating malaman yon? Okay po. So, handa po natin ang ating sarili upang malaman natin ang mga katungkulan upang makapamuhay tayong may pananampalataya kay Kristo ng higit pa sa kinakailangan. Una pong babala, pakinggan natin ang babala. Unang katungkulan, pakinggan natin ang babala. Marami sa atin na nakakatanggap ng babala, pero kuminsan, dahil sa ating karunungan, sabihin natin, kung pakinggan yan, kalokohan yan, hindi pwedeng mangyari yan. Pero, kapag si Apostol Pablo ang nagbigay sa atin ng babala, sino si Apostol Pablo? Siya ay sugo ni Kristo, apostol ni Kristo, ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya may autoridad ang kanyang babala sa lahat ng mananampalataya. Hindi lamang sa taga-Colosas, maging sa atin ngayon sa kasalukuyan. Anong babala ang sinasabi nito ni Pablo? Nabasahin natin ng verse 4. Ganito po ang pagkakasabi sa verse 4, kung anong babala po. Ito'y sinasabi ko, pinagdiinan ni Pablo, ito'y sinasabi ko. Ano yung ito na sinasabi ni Pablo? Makita natin sa mga nakaraan, marami siya itinuturo na si Kristo lang ang kailangan. Sapat si Kristo sa lahat ng ating needs. Physical, emotional, and spiritual. Kaya itong sinasabi ko, upang huwag kayong madaya ng sino man sa mga pananalitang kaakit-akit. Alam niyo po, si Satanas, gumagamit siya ng matatayog, matataas na tao na mayroon pong angkin na kakayanan, na kaakit-akit na pananalita upang sirain ang ating pananampalatayang nakaugat lamang kay Kristo. Kahit sinong Kristiyano, siya po ay naaakit sa matatamis na salita. Balita ko lang, ilang pastor na sa Reformed Baptist ang bumagsak sa kasalanan at sila'y natanggal sa ministeryo. Bakit po? Mga pastor na ito, matatalino ito, mga nakaugat kay Kristo, and yet,
Sila'y naakit pa rin sa salita ng sanlibutan, sa tukso. Kaya maraming pastor ang nasisira ang buhay, sirang pamilya, sira ang iglesia. Kaya ito po sa atin na mga simpleng mananampalataya, kailangan tayong makinig sa babala ni Pablo. Sapagat ang babala ay nakatuon po sa kaakit-akit na pananalita ng mga taong ibig magpalihis ng iyong pananampalataya. Maingat tayo. Binigyan tayo ng Diyos ng kakayanang kumilatis, kumilala kung ano yung mabuti at kung ano yung masama. Kailangan natin na pakinggan ang dikta ng Banal na Espiritu sa ating mga buhay. Itong mga huwad na tagapagturo sa ating kapaligiran, sa telebisyon, saan paman, ang gagaling nilang magsalita at malalawak at malalaki ang kanilang mga grupo, pero kung pakikinggan mo ang kanilang mga itinuturo batay sa ating natanggap sa banal na kasulatan, masyadong pinabubulaklak at pinatatamis nila ang kanilang pananalita upang mahulog sila sa patibong ng kasalanan. Number 1, yung prosperity gospel. Yung kinakailangan magbigay ka para yumaman ka, na kinakailangan ang Kristiyano ay laging masayang tunay. Mga kapatid, hindi po yan. Sa totoo, kung sino ka pang malapit sa Diyos at tapat sa Diyos, ikayong target ng kaaway, papabagsakin ka. Kaya upang makita mo kung paanong gumagawa ang Diyos sa buhay mo, pinatatatag lalo ang pananampalataya mo. Nakita niyo si Job? Mismong Diyos ang nagpatunay, eto ang tao kong si Job. Isa siyang matapat at lumalayo sa kasamaan, pero naging sentro ng tukso ng Satanas. Pinabagsak, pinahirapan, lahat ng anak pinatay, lahat ng ararian nawala. Pero ano si Job? Nanatili siyang matatag. Kaso lang, sa bandang kalagitnaan ng buhay niya, marami siyang reklamo. Pero tandaan, ang reklamo ni Job is through prayer. Ang panalangin po, doon natin ibuhos yung ating hinanakit. Siya po'y nagkakaroon ng question sa kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan na kunwari nagmamalasakit sa kanya, pero ginagamit na siya ni Satanas para pahinain si Job. Pero kahit sa katapusan ng aklat, naging matatag si Job at pinahiya ng Diyos si Satanas. Alam niyo sa panahon natin ngayon, tingnan niyo yung mga ahenteng bumibisita sa atin. Ahente ng sabon, di ba? Ahente ng mga gamot, mga herbal. Ang tatamis nila magsalita, mga kapatid. Tulad ng mga ahente ng sabon, ang husay lang, de-demonstrate pa. Pero yung kanilang mga koelyo, nandun yung mga libag, no? Magandang produkto yung pinapakita nila, pero sa baro naman, daming mancha at saka libag. Mahuhusay mga panalita. At saka yung mga produkto nila, may mga very promising yung label, di ba? Para maengganyo ka, madala ka. Pagkatapos pala, wala palang laman yung iyong nabili. Ganon ang mga huwad na tagapagturo. Ganon ang mga huwad na iba't ibang pangangaral dito. Kaya nga, kung saan kayo binuksan ng Panginoon ng katotohanan, manatili kayo doon. Manatili kayo at maglingkod sa Kanya. Na magandang pakinggan ang lahat ng napapakinggan natin sa labas, kahit sa telebisyon. Marami pong humahanga kay Eli Soriano, kay Kibuloy, na iba pang mga doktrina dyan. Mga kapatid, kung hawak natin ang katotohanan, namulat tayo sa katotohanan, manatili tayo doon. Babala, mga kapatid, maliligaw tayo at tayo'y magdurusa. Marami ng patotoo. Kahit mga reform pastors ay bumabagsak. Nakakalungkot po. Nakakalungkot. So, ano pong kailangan natin? Kailangan nating magmatyag, suriin ang lahat ng narinig. Ayon ba ito sa salita ng Diyos? Naaayon ba ito sa katotohanan? Ang basihan natin ay katotohanan lamang. Walang ibang katotohanan maliban sa salita ng Diyos.
Ang sabi ni Jesus Christ sa kanyang mga alagad na sumasampalataya, kung kayo'y mananatili sa aking salita, tunay na kayo'y mga alagad ko. At malalaman ninyong katotohanan, at ang katotohanan lamang ang siyang makapagpapalaya sa inyo. So upang tayo'y lumago sa ating pagkakaugat kay Kristo, pakinggan natin ang babala ng Panginoon sa pamagitan ni Pablo. Ikalawa, ang pagkatanggap natin kay Kristo ay dapat magpatuloy sa paglakad. Kung tayo Kristiyano na, magpatuloy sa paglakad. Paglakad, ito'y lumalarawan sa pamumuhay. Paano tayo mamuhay? Basahin natin ang verse 6. I'm sorry. Dalaktawan ko yung ikalawa. Ikalawa, mamuhay tayo sa katatagan. I'm sorry. Pangatlo pala yung paglakad. So, nakita natin ang una, ang babala. Ikalawa, mamuhay tayo sa katatagan. Verse 5, basahin natin ang verse 5. Pagkatapos na sabihin ni Pablo ang babala sa verse 1, ganitong sabi niya sa verse 5, sapagkat, bagamat ako'y wala sa katawan, gayon may nasa inyo ako sa Espiritu. At nagagalak na makita ko ang inyong kayusan at ang katatagan ng inyong pananampalataya kay Kristo. Now, kadalasan ginagamit ito sa Pentecostal before na bagamat ako'y wala sa katawan, ako'y nasa inyo sa Espiritu. So, yung mga bakanting upuan, nandyan yung mga espiritu ng mga wala rito. Yun ang paniniwala nila. So, kailangan natin klaruhin ito. Na si Pablo, bagamat wala siya, hindi siya ang nagpasimula ng iglesia ng Colossus. Ang nagpasimula rito ay isa sa mga naturuan ni Pablo. Ang pangalan niya ay si Epapras. At si Epapras, nakuha niya ang ugali ni Pablo kung gaano katapat sa pangangaral, kung gaanong magbuwis ng buhay para maabot ang mga taong wala pang pagkakilala kay Kristo. Ginawa ito ni Epapras dito sa Colossus. Ang Colossus, isang maliit na lugar lang, pero hindi ito tinignan ni Epapras kung hindi siya makikilala, hindi siya mabantog, hindi siya mayayaman, kundi ang naisin niya, tulad ng naisin ni Pablo, na maligtas ang mga tao kay Kristo. At si Epapras, ang tapat na lingkod, ang siyang nagpasimula rito. Pero dahil si Pablo'y sumulat sa kanila at ang aral at doktrina ay mula kay Pablo tungo kay Epapras, wala pong pagkakaiba. Kahit wala siya sa katawan, wala siya sa presensya sa kanila, naroon ang kanyang espiritu. Anong espiritu? Yung kanyang aral. Yung kanyang naituro sa pamamagitan ni Epapras. So walang salungatan itong mga lingkod na ito. Kung anong nakuha nila kay Pablo, siya ring ipinapangaral ni Epapras. Kaya sapagkat bagamat ako'y wala sa katawan, gayon may nasa inyo ako sa Espiritu. At ang sabi niya, nagagalak na makita ko. Ibig sabihin, kitang-kita ni Pablo ayon sa pagkakabalita kay Epapras kung gaano sila lumalago, humahaba ang kanilang ugat sa koneksyon nila kay Kristo. Gayunpaman, laganap ang iba't ibang mga bulaang aral na ginagamit ang matatamis at kaakit-akit na pananalita. Kaya naman, si Pablo po ay nagbigay ng encouragement na sila'y maging matatag sa kanilang pananampalataya. Sabi niya, nasa inyo ko sa Espiritu ang aking mga aral. Walang ibang aral na ibinigay si Epapras dyan maliban sa mga natutunan niya sa akin. Nagagalak si Pablo na marinig ang kanilang pag-asenso, ang kanilang paglago, ang kanilang pagtibay. Napakasarap pong pakinggan yan sa mga pastor na ang kanilang mga tinuturuan ay lumalago. Pero kung mayroong awayan at mayroong mga bangayan,
Lagi akong nalulungkot pagka yung mga iglesia sa Bisaya ay mayroong problema. Nalulungkot po ako sapagkat para sa akin, ako yung may kulang, ako yung may kasalanan, hindi ko sila natatanaw. At mga ating pinagkatiwalang mga pastor doon, mayroong pong problema, may bangayan. Pero kahit paano, sasagutin pa rin tayo ng Diyos sa ating panalangin. Kaya kailangan silang ipanalangin para makita natin na sila din po ay lumalago. At tulad nito ni Pablo, nakikita nila ni Pablo ang kanilang kaayusan, ang kanilang katatagan ng panampalataya kay Kristo at hindi sa tao. Buti na lamang hindi na sila naakit sa mga matatamis na salita ng mga bulaang guro sa lugar na ito. So ang kanilang disiplina at hindi matitinag na paniniwala ay patunay na ang kanilang pananampalataya ay totoo. Totoo. Kasi minsan, mayroon po mga taong, ako'y nanampalataya kahit anong gawin. Pero sa konting pagsubok, nawawala po sila. Ano pong masabi natin? Hindi natin pwedeng i-judge yung kanilang relationship sa Christ, na sila ay ligtas o hindi. Pero maan natin iligtas, ay maan nating i-judge yung kanilang pamumuhay. Yan ang sinasabi sa Matthew 7, na huwag tayong maghusga upang huwag tayong mahusgahan. Pero kilalanin natin kung sino yung aso at baboy. Ibig sabihin, i-judge pa natin kung anong klaseng uri ng mananampalataya ito. Pero we cannot judge their salvation. Maaring ligtas na talaga sila, pero dahil sa kanilang kahinaan, sila po'y bumabagsak. So dito po, nakikita ni Pablo, hindi ganoon ang nangyari sa Colosas. Bagkos sila'y tumitibay, kaya napapatunayang totoo ang kanilang pananampalataya. Ang mga Kristiyano rito sa Colosas, naway maging tulad din tayo sa kanila. Parang atleta eh. Ang isang athlete, para siya ay manalo, kailangan nag-i-ensayo sa araw-araw, wala siyang tigil. Tumatakbo siya ng 1 kilometro, 2 kilometro, 10 kilometro, 10 milya, nag-exercise talaga siya. At ginagawa niya ito sa dayuning siya'y makapagpatuloy, tumakbo at magwagi sa bandang huli. Ganyan po ang mga taga-Kolosas. Lagi nilang sinasabuhay ang kanilang pananampalataya. At ang kanilang sukdulang pag-abot na sila'y naroon sa finish line, yung naiiwasan nila ang mga matatamis na aral na doktrina. Hindi sila sumasang-ayon. Nararating nila yon. Marunong silang makipag-usap sa mga tao na hindi sila nadadala doon. So ang ating katatagan sa pananampalataya sa harap ng mga tukso at pagsubok ay nagpapatotoo na tunay ang ating pananampalataya. Tunay ang ating pananampalataya. Well, gaya nga sinabi ko mga kapatid, ito yung patuto sa atin na tumitibay tayo sa patuto. Pero even pastors ng Reform, bumabagsak pa rin. Pero we cannot judge them. Hindi natin pwedeng hatulan sila. Hindi totoong Kristiyano. Hindi totoong Kristiyano. Kailangan tayo mismo sa ating sarili ay magpatuloy sa ating pananampalataya. Yan yung ikatlo nating puntos. So, dito nakita natin ang babala ni Pablo na maaari tayong bumagsak, ngunit manatili tayo sa kalawa, maging matatag. At ikatlo, hindi lang tayo maging matatag as Christian, but we have to live, continue. Yun po yung pangatlo. Sapagkat tanggap natin kay Kristo, magpatuloy tayo sa paglakad. Pamumuhay Kristiyano. Verse 6, ganito ang sabi sa verse 6. Kaya't kung paanong tinanggap ninyo si Kristo Jesus na Panginoon, ay lumakad kayong gayon sa Kanya. Tanong ko sa inyo, kailan nyo tinanggap si Kristo? May bibigay nyo ba yung petsa? Yun po yung laging tinuturo na mga Pentecostal, Charismatic, full gospel, born again. Na kailangan mayroon kang petsa, kung kailan kang nag-altar call, dahil yun ang simula ng kaligtasan mo.
Now mga kapatid, wala po sa Biblia yan. Ang doktrina po ng kaligtasan ay plano ng Diyos. At ang pagkakapili sa iyo tungo sa kaligtasan ay kalooban ng Diyos bago pa lamang likhain ng mundo. Ikaw ay hinirang na sa kaligtasan, pero hindi pa ligtas. At dahil hinirang ka, sa takdang panahon, maaaring kayo 16 years old, 15 years old, 70 years old, 75 years old, takdang panahon, ikaw ay tatawagin bilang mga hinirang. Paano tatawagin ang isang Krisyano, ang isang hinirang? Paano tatawagin ng Diyos? Sa pamagitan ng Word of God. Imbitahan ka ng iyong kamag-anak, ng iyong tatay, ng iyong nanay, para makinig ng pangangaral. Born again ka na ba doon? Hindi po. Dahil sa iyo pong pakikinig, yun ang panlabas na pagtawag sa iyo, kung tawagin yan common grace, dahil para sa lahat ng tao, walang kinikilingan, ang banal na spirito gagawa sa iyo ng internal calling. Ano yung internal calling sa ating order of salvation? Effectual calling or irresistible calling. Ang banal na spirito, tatawagin ka sa puso mo. Ano yung irresistible call? Hindi mo na matatanggihan talaga pag tinawag ka ng spirito. Bakit? Ano bang ginagawa ng banal na spirito sa puso ng tao? Pinapalitan ng bagong puso, pinapalitan ng bagong espiritu, at nilalagyan ng espiritu ng kanyang anak na si Kristo. Ezekiel 36, 26 to 27, Galatians 4, verse 6. Dahil kayo'y anak, pinagkalooban kayo ng espiritu ng kanyang anak na manahan sa ating puso. At ngayon, ikaw ay tinawag na ipinanganak na muli dahil bago ng puso mo, bagong espiritu, at tirahan ka na ng espiritu ng Diyos. At hindi lang yun, binibigyan tayo ng pagsisisi at pananampalataya. Doon pa lamang tayo unang kikilos, may bahagi tayo sapagkat tayo pinanganak na muli. At tayo po ay magsisisi ng ating kasalanan. Ang tawag doon, conversion. Okay. At sumampalataya kay Jesus, ano tawag doon? Justification. Kaya tayo po ay na-justify. So therefore, doon lamang tayo matatawag na mga anak ng Diyos. Yung po ibig sabihin sa John 1:12. Sa lahat ng tumanggap. Bakit tumanggap? Dahil sumampalataya sa pangalan ni Jesucristo, binibigyan sila ng karapatang maging anak ng Diyos. Doon po nagaganap yung gawa ng Diyos. Wala po sa tao. Wala po sa tao. Hindi po yung basta tanda natin kung kailan tayo tumanggap kay Kristo. Yan po ay turo po ng maling doktrina. Ang pagtanggap po natin kay Kristo, gawain ng Diyos, hindi sa atin. Tayo'y pinili, tayo'y tinawag. At sa pagkakatawag, binigyan tayo ng pagsisisi at panampalataya, kaya tayo ay nakakatanggap na kay Kristo. Tungkulin natin yon dahil tayo ay binago na ng Diyos. So, saan tayo lalakad? Gaya ng ating binasa sa verse 6, ulitin ko ulit para maging malinaw. Kaya't kung paanong tinanggap ninyo si Kristo Jesus na Panginoon, ay lumakad kayong gayon sa Kanya. Ano ibig sabihin ng lumakad ng gayon sa Kanya? Ang ibig pong sabihin nito, ang bersikulong ito ay isang mahalagang paalala sa atin. Mamuhay tayong tuloy-tuloy. Kung paano natin tinanggap si Kristo ayon sa pananampalataya, right? Na ang proseso, pinili ka, tinawag, bago tayo nakakatanggap kay Kristo. Ngayon, kung paano natin tinanggap si Kristo bilang ating Panginoon, tuloy-tuloy tayong lumakad sa pananampalataya. Yung po yung ibig sabihin sa ating teksto. Ulitin ko ulit. Kaya kung paanong tinanggap nyo si Kristo, kailan natin natatanggap si Kristo? Sa ating new regeneration, sa ating pagka-born again. Okay? Hindi gawa ng taong born again, ha?
kundi gawa ng Diyos, at dahil tayo binorn again ng Diyos, tayo nakakatanggap na kay Kristo. Okay? Kung paanong tinanggap ninyo si Kristo Jesus na Panginoon, ibig sabihin, ikaw ay niligtas ni Kristo, anong dapat gawin? Ganito po, ay lumakad sa gayong paraan. Ibig sabihin, kung tinanggap natin si Kristo by faith alone, we have to walk by faith in Him. Yun ang ibig sabihin. Galatians 2:20 nagsasabi, si Paul mismo nagsabi, ako'y kasamang napako kay Kristo sa krus. At dahil dyan, hindi na ako nabubuhay sa aking sarili, kundi si Kristo. Kaya sa akin ngayon, bilang si Kristo ang namumuhay sa akin, ako'y mamumuhay sa pananampalataya sa Kanya, tuloy-tuloy. Sapagkat siya ang nagbuwis ng aking buhay, siya ang nagmahal sa kabila ng aking pagkamakasalanan. So I have to live by faith. Kaya sabi ni Paul sa Romans 1:17, the righteous, the Son of God, the children of God, must live by faith. Dapat tayong mamuhay sa pananampalataya. Ano yung pananampalataya ng ating pamuhay? Yung kabuuan ng order of salvation na gawa ni Kristo sa atin. Kaya dapat ang pananampalataya mo may laman. Hindi po damdamin, emotional. Basta ako, I believe in Christ. Kahit na baloktutin pa mundong ito. Ano yung sinampalataya mo kay Kristo? Siya namatay at nalibing. Is that it? Yan lang. Paano yung plano ng Diyos? Paano yung Ama, yung pag-ibig ng Ama? Sa Old Testament lang yun, Pastor. Medyo kapos po ang ating kaalaman. Now, wag kayong lumundang sa conclusion na may ibang kaligtasan. Ang kaligtasan is to believe in Christ alone. Ganun kasimple. Believe Christ and you shall be saved. Yes. Yan po yung initial natin na kaligtasan. But we have to grow para tumibay ang ating pananampalataya. Kailangan natin ng pag-aaral. Kailangan natin ng koneksyon sa iglesia upang nandiyan ka palagi sa lahat ng pag-aaral. Kung wala kang koneksyon sa iglesia, anytime you can go. Walang kumakapit, walang mahawak sa'yo, wala kang responsibilidad. You are not committed to Christ. Anytime. Kaya dapat ikaw ay isang miyembro ng kanyang iglesia, sapagkat yun ang sinasabi ni Jesus Christ sa Matthew 28 verse 20, turuan sila sa lahat ng itinuro ko sa inyo. Kausap niya yung mga disciples. Hanggang sa aking pagdating. Paano kayong tuturuan kung wala kayo palagi? Ay, isang Kristiyano is committed to Christ, rooted in Christ. Hindi maihiwalay. Kaya kailangan lumago tayo sa ating koneksyon, ng ating ugat kay Kristo. Yan ang tinatawag na at lumakad kayong gayon sa Kanya. Lumakad kayong gayon sa Kanya. So magpatuloy tayo sa paglakad bilang Kristiyano, present, active, indicative, meaning to say, from that time na ikaw ay iniligtas ng Diyos, wala pong petsa kung kailan, sapagkat maaaring nangyari ito sa iyo nung 16 years old ka pa, 20 years old, but the truth is, ikaw ay tinawag at niligtas ng Panginoon. At makikita sa iyong paglakad ng tuloy-tuloy, walang katapusan sa koneksyon kay Jesucristo. So, huwag tayong tumigil sa paglakad sa pananampalataya. Bumagsak man tayo, nagkamali man, nagkasala man tayo, bumalik tayo sa Panginoon. Tayo'y magsisi sa ating kasalanan sapagkat tayo pinatawad na ng ating original sin. Namatay na si Kristo once and for all. Kaya nga, anytime bilang isang Kristiyano, ikay patatawarin because you have been forgiven already from the past, present, and future. Yun ang buhay ng Kristiyano. So we have to continue to walk in Christ.
Yun ang blessing sa atin. Yun ang kayamanan natin. As a Christian, we can ask for forgiveness sa lahat ng sandali because we are already forgiven 2,000 years ago. Kaya bumagsak man tayo, bumalik tayo sa Panginoon. Ask for forgiveness. Ang pagiging Kristiyano ay hindi isang huling destinasyon, kundi isang aktibong paglalakad. Pag sinabing aktibo, tuloy-tuloy po. Active, gumagawa ka na nangailangan ng patuloy na paglago. Kaya yung puno-punong akasya sa amin, sa ginsangaan. Until now, 75 years na, ayon sa aking karanasan, nandun pa rin. Bagamat tapyas-tapyas na yung kanyang puno, nasunugan na sa gitna, halo na, pero may mga sanga pa, buhay pa rin. Bakit po? Napakalalim yung kanyang ugat. Lagi naghahanap ng buhay sa ilog. Ganun tayo. Ang buhay natin ay na kay Kristo. So nakita natin, una, pakinggan natin ang babala ng salita ng Diyos through Paul. Then mamuhay tayo sa katatagan. Pangatlo, pagkatanggap natin kay Kristo, magpatuloy tayong lumakad. Patuloy tayong lumakad. Ano man ang maging kalagayan natin, may pera man wala, may karamdaman man wala, mga kapatid, patuloy pa rin tayo. Then lastly, saan daw tayo dapat sumagana? Sa pagpapasalamat. Tingnan niyo ang sabi sa verse 7. Basahin ko ang buo, no? Verse 4 hanggang 7 para mabigyan natin ng diin yung verse 7. Sabi sa verse 4, ito'y sinasabi ko upang huwag kayong madaya ng sinuman sa mga pananalitang kaakit-akit, sapagkat bagamat ako'y wala sa katawan, gayon may nasa inyo ako sa Espiritu, nasa inyo ang Word of God. At naggagalak na makita ko ang inyong kayusan, kagalakan ng Diyos na tayo po ay lumalago sa kayusan at ang katatagan ng inyong panampalataya kay Kristo. Verse 6, kaya kung paanong tinanggap ninyo si Kristo by faith sa Panginoon, ay lumakad kayong gayon by faith sa Kanya. Then verse 7, na nakaugat at nakatayo sa Kanya at matibay sa pananampalataya, gaya ng itinuro sa inyo na sumasagana sa pasasalamat. So lahat po ng buhay natin ay nasa pasasalamat. Wala po ang paghihinakit, wala ang paninisi, wala ang anumang problema. Dapat tayo magpasalamat because in Him we live and move and have our being. Ganun po yung biyaya ng Diyos. Ako, umabot na ako 75, now I realize na hindi ako nabubuhay sa aking sarili. I live by faith. In Him I live and move and have my being. Nasa Kanya. At ganun din sa ating panganay dito, dalawang panganay, Brother Sixto. Dumating kayo sa ganung edad. For what purpose? Dahil kayo mahusay kumain ng matataba, masustansya, kayo mahaba buhay nyo? Hindi po. By God's grace. So therefore, what is the conclusion? Magpasalamat palagi sa Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos sapagat ako ay kumikilos, gumagalaw dahil sa Kanya. Inabot tong edad na ito, bagamat maraming karamdaman, dahil sa Kanya. Pati karamdaman ko, blessing ito sapagkat kung wala yung karamdaman, hindi ako magpupursige according to His grace na lumapit sa Kanya at magtiwala sa Kanya. Pati yung aking paglapit by His grace. Kaya wala akong dapat hindi pasalamatan sa bahagi ng buhay ko. Buhay natin lahat, mga kapatid. See, napakasarap po ng buhay Kristiyano. Tapos, titira-tira lang natin kung ano yung mga bahaw sa buhay natin. Hindi natin nabibigyan ng priority ang ating ugat kay Kristo. Mga kapatid, mahiya naman tayo, sabi ni Bongbong. Mahiya naman kayo. Well, wala tayong dapat ikahiya.
Dahil Diyos po ang gumagawa sa atin, kumikilo sa atin. Dahil kung wala ang Diyos, tulad ng universe, sabog lahat yan kung wala ang Diyos ang nagkontrol. Kaya sinabi sa Colossians chapter 3, na sa pamagitan ng kamay ng Panginoon, nahawakan niya lahat-lahat. Siya ang may kontrol ng lahat ng bagay, maging sa ating buhay. Alam nyo, ilang lindol lang dumaan yung mga building sa Ayala. Nagtataasan, di ba? Nung kami po, nasa trucking business pa, yung Ayala na yan, panaydamuhan pa yan. That was 1970s. Ang contractor dyan, number 1, ay si inaanak ng tiya ko. Sino yung Brother Feli? Di Guzman. At ako nakakuha ng kontrata sa kanya kasi ako naging isang tawag nito, operation manager ng kumpanya yon. Ang kumpanya namin, pinagawa ko yung kasi sira lahat ng truck ng tiya ko na bankrupt na eh. So, ako bali nagsimula. Pinagawa ko isang truck. Tapos kinuha ko yung tiyuhin namin sa Pasay para drive dito. Isa lang truck. At nakakuha kong kontrata kay Di Guzman dyan sa Ayala. So lahat ng construction dyan, yung aking tiyuhin, aming tiyuhin, si Bertong, siya yung nagdi-deliver. 200 pesos a day. Yun lang, ang kontrata noon. Yung trailer naman is 175. Kung ano yung mga karga. Kaya lahat ng ginagawa, bulldozer, crane, si Bertong ang nagde-deliver dyan. Hanggang sa may tayo, yung mga building. Hanggang sa dumating na yung mga konsonhi, malalaking kumpanya, AGNP, natabunan na kami. No. So makapansin nyo yung building dyan, nagpakataas. Alam nyo kung bakit? Dahil nung tignan namin, kasama si Bertong na magbalagay ng fondasyon, deliver doon, napakalalim yung foundation. Pinakamatagal ang paggawa ng foundation. Napakalalim. Pero nung matapos na ang foundation, mga kapatid, yung building na yun, napakabilis tumaas. Kung how many floor? 30 to 40, 50 floors. Napakabilis. Pero yung paggawa ng foundation, napakalalim. Kaya anumang lindol ang dumating, sumasayaw lang yung building dahil sa tibay ng foundation. Sa ating Kristiyano, huwag tayong pumunta ron sa mga sayahan, lundagan, sayawan, pasaya. Kung ano yung mga ginagawa ng mga pastors na patawa, tayo nag-enjoy, pero walang foundation. Pagdating po natin sa problema para ungkatin kung totoo ka bang Kristiyano, tumba ka. Kaya napakalaga po ang mag-aral, ating dagdagan, patibayin ang ating ugat, ang ating foundation kay Christ. Upang pagdating ng anumang paghahatol sa bandang huli, hindi ka mauuga. Hindi ka mahatulan. Yan po ang buhay ng isang Kristiyano. Kaya dapat nating palakasin ang ating pagkakaugat kay Kristo sa pamamagitan ng pag-aaral ng Kanyang salita, sa pamamagitan ng pananalangin, pakikipag-ugnayan natin sa ating kapwa, fellowship. Ito pong fellowship natin ay nagpapatibay ng ating relasyon sa isa't isa, at the same time, the relationship natin kay Christ. Sapagkat this is the body of Christ. Kaya kung wala kang pakialam sa bawat miyembro, sa bawat bisita, hindi ka man sabing matibay ang iyong relasyon kay Kristo, sa katawan ni Kristo. Kaya nga, ito po yung ating dapat gawin. Habang lumalalim ang ating pag-uunawa sa Kanyang biyaya, mas magiging tunay ang ating pasasalamat sa Kanya. Ay, salamat ha, brado. Binigyan ng 1,000. Salamat, brad. Hanggang bibig lang yun. Pero kung iyong titignan, niyang tinanggap mong 1,000 ay mula sa pusong nagmamahal sa Diyos, na kaisa mo sa pananampalataya, malalim ang iyong pasasalamat sa Diyos at sa kapatid. Nauna nga natin ang pagpapasalamat natin, always to God, through His grace.
Isipin mo, ang buhay natin, tayo po ay nagkakaisa, parang nasa barko. Parang nasa barko. Naglalayag tayo sa malalakas na unos, sa malalakas na alon, halos natutumba yung barko, pero steady yung barko. Bakit po? Sapagkat lahat ng pasahero, lahat ng tripulante, pati kapitan, alam niya kung saan ang tibay. Naglatag siya, naglaglag siya ng isang mahabang angkla na matibay na naroon sa ilalim at kumakapit sa mga bato. Kaya pagdating sa pagkauga, lahat tayo ay wala pong ganong takot sapagkat alam natin nakaangkla tayo kay Kristo. Amen? So magpatuloy tayo sa ating pagkakilala sa ating Panginoon sa Kristo. Tayo po'y manalangin. Opo, Panginoon, napakasarap pong mamuhay bilang mga Kristiyano sapagkat ang aming pagiging Kristiyano ay hindi sa aming sariling pagsisikap at magawa, kundi sa inyong biyaya. Kami tumatatag sa inyong biyaya. Kami tumitibay sa iyong biyaya. Kami nakakalakad sa iyong biyaya. At ang biyaya ninyo ay may bunga na ng pananampalataya at ito'y pinababango ng aming pong pasasalamat sa inyo sa lahat ng pagkakataon bahagi ng aming buhay. Salamat po, Diyos, itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.